This is Gie Stories and welcome back to our channel. Musta naman kayo guys? Na-miss ko kayo ng bongalo ever. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog. So ngayon, mag-unboxing lang tayo ng aking in-order sa online shopping sa Coupang here in Korea. Nag-order ako ng makeup set sa Coupang. Dumating siya nung Merkulis. Ngayon is Biyernes na. Ngayon ko lang siya i-open kasi wala akong oras. Lagi kaming may OT. Ngayon lang, hindi kami nag-OT at Biyernes na ngayon. So, excited na excited akong i-open pero hindi ko siya in-open kasi gusto kong videohan pag mag-open kasi hindi na nga ako nakapag-vlog. So, ito na. Excited na ba kayo guys? Ang naman ito, meron na siya lahat. Meron na siyang eyeshadow, concealer, lipstick, lip gloss, eyeshadow pencil, tapos pressed powder. Meron na siya lahat. Bumili ako nito kasi nung nagpunta kami sa dagat, naiwan yung bag ko talaga. Ang tanga-tanga ko talaga, day. Ang tanga-tanga kasi nag-CR kami noon. Dalawa kasi yung bag na dala ko kaya ikapangatlo yung ano ko, yung parang wallet na kwintas lang siya, kinikwintas lang siya. Yun, dala-dala ko, ano lang siya, yung may card lang yung lahat. Tapos, kaya nalilito ako, kala ko wala akong dalang bag na, yung mga pang-retouch na, mga face powder, yung cushion, tas lipstick, nandoon lahat. Tas, yun, pag CR namin, yun naiwan. Kaya, bumili na lang ako ng set. Kasi medyo mura lang naman siya kaysa bibili ka ng tig isa-isa, mas mapapamahal. Ang ano lang naman ito, ang presyo lang naman ito is 46,000 won. So in pesos, ano lang siya, nasa 1,700 lang siya lahat. So, bumili ako na nito, set na siya at saka may makeup kit na din siya. So, I'm so excited. Ready na ba kayo guys? Excited na ba kayo? Ayan, open na natin. Tara, let's go! Ayan na siya. Ayan. Coupang. Inano ko na to siya guys. Yun. Inanuhan ko na yung box na disinfect. Excited na ako pero hindi ko din siya pina-open sa anak ko kasi gusto ko nga i-ano siya unbox. May pa-plastic kasi mayura oh. Plastic lang siya guys oh. Hangin lang yung laman. Grabe sila oh. Grabe sila mag-effort yung ano nila. Mga plastic lang yan tapos para lang may laman yung box. Yan. Yan siya, plastic na may lamang hangin. Ayan, plastic na may lamang hangin. Tapos, ano siya oh. Isa, dalawa, tatlo. Sana may laman. Walang laman. Ayan. Kala ko prank lang eh. Oh, ang daming plastic guys. Pang ano lang siya, parang hindi siya maalog-alog. Ayan! Dalawang box na, oh! Ayan siya, guys. Ayan. Tapos nilagay nila sa gilid yung mga plastic na may hangin para hindi siya maalog. Ayan sila. Ito siya, guys. Ang pangalan ng makeup na to is Shany. Shany ito, galing ito sa US. Kaya mga ano din siya. Siguro nasa 1 week siya mahigit bago siya dumating. 1 week ko siyang in-order. Tapos saka siya dumating. Kaya yun. Pero hindi siya, guys, hindi siya original na makeup. Kasi mga lang. Tingnan natin kung maganda ba. Baka ano lang po, isang bagsakan lang. Tuwing na agad lahat. Tapos ang ating 46,000 1,700 in pesos. Pero mahal talaga dito ang mga guys. Ang mga makeup. Pang mukha. Dumating si Kurim mo. Kain na yan siya doon. Ayan siya guys, oh. May ano pang box. Guys. Ayan na siya! Ayan, tingnan nyo guys, oh. Ayan, Shany. Ayan, oh, Shany. Shany Caryal Makeup Kit. Shany Caryal Makeup Kit. Oh my God, nagprito ko ng isda.
Iniwan ko lang yung ano, kanina pa yun. Buti na lang, mahina lang yung apoy. Ayan na siya! Ayan na siya, guys. Ayan siya, ganyan siyang style. Ayan, oh. Ayan, pang ano, pang thumbnail. Ayan. Tapos dito naman, pang thumbnail lang siya. O, diba? Ang bongga, oh. Sana, oh. Ang daming tape. May tape pa siya. Bilog na tape. Excited ako makita ng naman. Yan na siya. Yan lang may kurimaw. Woo! Yan siya, guys. Para akong ano nito. Yung manicure ba? Sino magpa-manicure dyan? Puntahan ko kayo sa bahay. Yeah! Wow! Sana all. Ayan siya, guys, ang ating makeup kit. Tapos i-open natin. O, diba? Kaganda niya. Sana all. 3 box siya, guys. O, ika-pangatlo to siya. Ayan, o, 3 box. Ganda. Ano, gusto ko yung ano niya, kulay kasi pula. Halos lahat siguro ng ano ko pula. Pula na wallet, pula na ano sa cellphone, yung cover. Sasakyan pula. Sa damit lang, ano lang. Tapos ito siya, guys, meron siya dito ano. Ayan. Tapos sa kano. Ayan, may salamin. Ayan, may salamin si Mayora. O, diba? Bonggacious. Ayan, oh, shany. Shany. Hi, Shin! Wala, may paano pa, oh. May pa card pa si si Shany. Thank you daw. You're welcome. Ayan siya. Share your beauty, Shany Nation. Ayan siya, guys. Thank you for your recent Shany Cosmetics purchase. Whether you're in love with your order or it was not quite what you expected. Dugo yung ilong ko, guys. Write a review, get a free gift. Kailangan ko palang mag-ano sa Coupang ko. Nagustuhan ko ba yung nabili kong ganito. Meron siyang review. Tapos, meron daw akong gift. Ayan. Ano ko yun. Tapos, yun siya. Tapos, ito siya. May nilagay silang yung tawag dito. Parang ginaganyan pag naboboard ka. Ayan, Tapos, ayan na siya, guys. Ang dami. Ayan, ang daming eyeshadow, oh. Ayan, oh. Wow! Sana, oh. Ayan, oh, eyeshadow. Ayan. Mag-ano nga tayo, naboboring tayo. Ayan. Ang dami, di ba? Mga ano siya. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 times 5. Nasa 40 siya, guys, ka-color. Eyeshadow. 40 colors. Di ba? Dito siya, eyeshadow. Tapos, sa first, ano siya, first lane. Tapos, i-open natin sa pangalawa. Paano ba ito open? Ayan! Ganyan siya, guys. Sana all. Dito naman siya. Ayan. Dito siya. Ano
Ate, baka maano. Dito naman siya is eyeshadow pencil. Tapos, lipstick. Lipstick yung pangalawa. Tapos, sunod yung pangatlo, lip gloss. Buti na lang may mga pangalan. Kasi, hindi ako masyadong ano dito. Ayan, same sila sa ano, bawat magkabila. Same siya na eyeshadow, tapos lipstick, tapos lip gloss. Tapos, dito naman siya, lip color din siya, pang lips din siya. Tapos, dito naman sa last, hala, parang nag-ano yung ano niya. Nag-scattered. Dito naman siya lahat, guys, is concealer naman siya. Amay, Diyos ko. Gulat ako, baka nahulog na. Ayan, dito naman siya is concealer naman siya lahat. Yan. O, diba, pang ano siya, pang mukha. Ayan. Oh, nagustuhan ko as in. Ayan, guys. Ayan siya. Pero yung dito naman sa mukha, meron naman akong brush dito. Yung regalo ng anak ko. Yun ang gagamitin natin. So, pang concealer. I-try natin to, guys, pag mag-ano ako ng video. Try natin kung marunong tayo kasi gaya-gaya lang tayo sa mga video kung paano nila ginawa. Kasi hindi marunong si lola nyo. Kaya, ayan siya, guys. Yes, so excited! Ayan siya, o, diba? Gusto yung bumili, ayan, order lang kayo sa Coupang. Ano to siya, guys? Sale na to siya kasi dati, nasa ano siya, mga kulang-kulang 4,000. Nagsisale siya minsan. Kaya, iyon, tinatiming ko talaga na magsisale. Dati ko siya, in-order ko siya dati. Tapos, gawa nung COVID, siguro nasa mga isang buwan na siya, mga magdadalawang buwan na hindi pa dumating. So, kinancel ko siya kasi kala ko, hindi talaga siya dadating. Kinancel ko siya, tapos sinuli sa akin yung pera, binalik. Tapos, naisipan ko na naman i-order ulit. Dami kasi siyang dami siyang kuskus nung nag-order ako kasi nung dumating siguro dito sa airport, kailangan yung yung ID card. So, binigay ko na. Tapos, nung pagkabigay ko, hindi pa rin siya dumating. Tapos, kaya yun, parang nainip ako. Sabi ko, ibalik, kunin ko na lang yung pera at kinancel ko. Kaya ayun. Tapos ngayon, sinubukan ko naman ulit. Nagbaka sakali ako na dating siya ulit agad. Ayun, dumating naman siya agad. Nung nasabi na nag-order ako siguro nung mga August 2 siguro yon. Tapos ayun, sabi dadating daw ng August 9. Tapos, dumating siya ng August 10. Ayun. Kaya, ayan, happy ako, guys! Ayan yung, order natin na makeup kit. Makeup set na. May dala na siyang makeup kit. Ayan! Hope nagustuhan niyo ang aking unboxing. Please like, comment down below, share, and thank you for watching, guys. I will see you on my next video. Ingat kayo lagi, guys. Bye-bye.